Volante. Pinarangalan kamakailan bilang Outstanding Agrarian Reform Beneficiary ang 57 anyos na si Emiliana Volante, isang magsasaka mula Bombon, Camarines Sur sa ginanap na Gawad Agrario 2025 sa San Juan City, Metro Manila. Kwento niya, taong 2017 nang mabigyan siya ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROMS na isa sa mga programa ng Department of Agrarian Reform o DAR kung saan binubura ng naturang programa ang utang ng mga magsasaka sa land amortization. Mula noon, ginawa niya itong sakahan hanggang sa makapagpundar ng maliit na tindahan. Nahalal din siya na maging presidente ng Siyempre Agrarian Reform Beneficiaries Organization na nabuo dahil na rin sa tulong ng DAR Camarines Sur 2 kung saan sila ay nakilala bilang isa sa mga nagbibigay ng mga kalidad na agraryong produkto sa kanilang lalawigan. Kasi sa totoo po, talagang hindi ko sigurado na ako ay mapapasama doon sa outstanding ARB na yon. And yun po ay napakalaking pasalamat ko dahil kahit papaano naman ay nakita naman nila na talagang ako naman ay nagpupursige sa abot ng aking makakaya. Ipinagpapasalamat din ni Nanay Helen ang rekognisyong ito ng ahensya. Patuloy umano siyang magsusumikap para maging huwaran ng pag-asa. Basta may determinado ka na mapaganda yung iyong buhay, tuloy lang sa patuloy lang na pagyaman yung lupa na sinasaka kasi pag hindi mo pinabayaan ang pagsasaka, hindi ka magugutom at ito ang magiging daan para mapag-aral mo yung mga anak mo. And syempre, pagdating ng panahon, makakaraos din kayo and magkakaroon din ng medyo magandang buhay. Ang parangal ay iginawad mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Taong 2008 nang unang ilunsad ang Gawad Agrario na naglalayong bigyang pagkilala ang mga magsasaka, organisasyon at komunidad na may malaking ambag sa sektor ng agrikultura. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.